Magandang araw. Lagot ka. Lagot ka. Pero hindi kita isusumbong. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, mahika, at konsyensya. Ako po si Manggas. At ito ang Siko. Sino ako? Kulong ang isang rider matapos karatihin ang sumita sa kanyang traffic enforcer sa Muntinlupa City. Sa video na binahagi ni Mayor Rafi Biazon, nagpakawala ng karate kick ang hindi na pinangalan ng rider na tumama sa bandang tiyan ng enforcer. Ayon kay Mayor, salig sa kanilang pedestrian priority policy, pinahihinto ng enforcer ang rider sa pedestrian crosswalk dahil may mga tatawid na mag-aaral. Pero sa halip na tumigil, pinaliwalaan niya nito ang signal at tumakas pero naharang siya ng iba pang enforcer na naka-duty sa nasabing lugar. At dahil doon, umalag ang nasabing rider at hinarate ang enforcer. Kaya nagalit si Mayor. Ikaw, kabisyo, humihinto ka rin ba kapag may pedestrian crosswalk? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hoy, Mr. Rider, basic. Morning, Manganor. Morning call. Abiso! Feel good morning! Nangyari si Manganor. Hinihika ako eh. Hindi ko na kayang sayawin yung bini na yan. Kasama niyo po Angkol, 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 Aspi, Angkol, Dagol! Bata pa kukul! Bata pa kukul! Kasama pinakamatandang DJ, Mangkanor! Sabi talaga si Daddy Yo makalagay ng picture dyan. Hindi na yan yung itsura ko, Daddy Yo, kasi nagparitukin na ako eh. Ha? Nagpagwapo na ako eh. Saan ka pumunta? Siyempre pinagwapo na ako ni Doc Jade sa Kada Clinic. Aba, kaya pala makinis ka na ngayon, ha? Basic! Ito muna, shoutout lang natin itong mga nakatune in, Mangkanor, kasi hello daw kay Rainier Alan Lopez. Sana okay kayo at stay strong with Aliyah Ochoa. Sabi ni Mini Colette. Parang nagsisilo siya si Mini Colette. May boyfriend ba yan? Pwede kami na lang? Uy! Wala, hindi ko alam ang ikaw talaga napaka... siloso mo. Absi Pabes, good morning sa iyo dyan. And also kay Albert Pelisilda at Ralph Espinilla. Og si Jomar Barbadillo ng Bustos, Bulacan, alias Doding Daga. Uy, malaking ngipin yan. Ng Daga, di Jomar. Eto na nga. Napanood nyo ba to trending? May buntag ha. Abot buntag Davao City dahil sa mga namati da karon. Belated happy birthday sa atong boss Wilson Etrata. Boss, happy birthday belated. Og sa ato mga silingan ng namati. Eto na nga, Mangkanor. Kakaratihin mo ba yung enforcer na pumara sa'yo? Pag may kasalanan yung enforcer, karatihin ko talaga yan. Uy, hindi ganun. Hindi natin pwedeng i-promote yung violence, Mangkanor. Dapat lang pwede naman yan madala sa mabuting usapan eh. Istoryahan lang ba?
Oh, sabi nga ni Daddy Yo, ano sabi niya? Karate rider pala. Karate rider nga. Sabi nga kasi, nung hinarang siya, kasi pag may pedestrian, lalo na school zone, ayan ha, mga drivers po natin, makinig, hindi lang rider, pati mga truck driver, jeepney, bus, van, grab, taxi, private vehicles, pag may crosswalk po, yung may pedestrian lane, respetuhin natin mag-minor tayo, okay? Slow down. Kaya nga may mga nakalagay, slow down, school zone. Importanteng mababasa natin yung mga yung mga road signs na yan. Kaya nga tayo nagsiseminar sa LTO bago kumuha ng lisensya eh. Siguro sa picture nagseminar yung... Nainis ako sa rider na yun, ha? Sa picture yung nagseminar. Ay baka nga, kasi hindi siya huminto. Pinara na nga siya, hindi pa siya huminto. Buti naharang ng ibang enforcer. Okay? So, nung na-interview at nahuli na nga, nagalit nga si Mayor Rapi Biason sa kanya. Nang na-interview, na humingi siya ng pasensya, mainit lang daw yung ulo niya dahil sa mga pangyayari. Hindi ba pwede gawing rason yan, brother? Huwag mong hintayin na kumulaw lahat ng germs ko sa katawan. Ha? Bata! Huwag mong hintayin. Relax Mangkar, baka ikaw naman yung karatihin niya. Sabi ko nga, nangangarate yun. Yung rider? Di, yung bata. Kaya pag ganyan, may pedestrian, umiwas po tayo, mag-minor tayo, respetuhin natin. Pag pinara tayo ng enforcer, respetuhin natin. Alamin natin, sir, ano po ba yung violation ko? Para malaman mo, di ba? Hindi na kayo mag-aaway. Ginawa mo naman, wala ka namang... Pero kung wala kang violation, tas pinara ka, yan, pwede kang mag-react, sir. Wala naman akong violation. At ating mga enforcers naman, kung wala kang violation, huwag yun ang parahin. Diba? May iba kasi enforcer, gutom din. Ha? Relax man ka. Hindi yun yung enforcer nung pinag-usapan. Yung enforcer, itong rider nga na nangangarate. Okay? Haba ng pa eh. Parang karate kid eh. Yung rider. Di, nung enforcer. Laki ng tiyan. Nung enforcer, nung rider. Ang tuloy mapatakbo. Nung rider, di, nung enforcer. Nagtitiks-tiks lang sa gilid. Kasi nakakita ng maganda. Yung enforcer, oo. Kaya pala, walang nagta-traffic doon kasi nandun lang, pasilong lang sa, nagpalandong ba? Sa ilalim ng puno. Yung enforcer? Di. Yung rider, Mga riders natin dyan, good morning, Lala Move. Anong rider pa yan? Angkas, Joyride, Move It, Grab, good morning sa inyo. Alfred Marcelino, good morning, usap nimo. Ayan. Mang Kanor, tanong lang Miss Mini Colette, may boyfriend ka ba? Sabi ni Mang Kanor. Mini Colette, wala kang boyfriend. Sinasagot na kita. Uy! Apaka-gwapo mo naman. Basic. Yan. Alright. Maraming salamat once again sa atong winner for today, Mang Kanor, na si Edelberto Cordero Jr., taxi driver. Angkol, malapit na mag-alas 8, baka naman narinig mo ito or mga kasamahan mo. Punta ka na dito sa aming himpilan para madagdagan natin yan ng 500 pesos. Dala ka lang ng good morning towel o basta pamunas na towel. Yung ginagamit ng mga taxi drivers natin, ha? I-claim mo na to. Sayang din itong pa-premyo na to. Tuloy-tuloy ang pakikinig. Kabisyo. Estasyon number 1 sa mga sasakyan. Papunta na sa mga tahanan, bahay, kainan, palengke. May buntag mga malengke. Holiday ngayon. Pinoy Aquino Day. Ito po, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Tiwala ka na. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!